Aji, nyari. Yan na. Yan na. Game na. Nako. Mali yung kagat ng gagamba natin. Kaya sup mga Aji, Alas TV. Tropa natin to, taga sila lang din. Brother. Mga kanunal. Yeah, mga kanunal mga Aji. Ito, lakas trip lang to mga Aji. Tropa natin to, laging pupunta dito mga brother. Nagulat na lang ako, sabi niya, boss, sabi niya gano'n, brother, sabi niya, vlogger na rin ako. Sige pre, walang problema, collab kami. Kaya ito mga Aji. Salamat, idol. Pakita natin muna to. Sa picture, ito yung Sarento natin na pula. Yung na-stroke. Ewan kung lalaro pa ito mga Aji, pero sa tingin ko naman lalaro naman siya. Ito, pakita mo brother, kagamba mo brad. Diyan brad. Yan, malaki-laki din. So ulit to mga Aji, ito naglalaro talaga to, namumusta din to mga Aji. Kaya expect natin magandang laro. Sana to mga Aji, hindi tatalon to kasi na-stroke na nga. Hindi natin alam kung lalaro pa. Pero game tayo boss. Game brother. Ganda nung gagamba ng dayo natin. Alas TV, sana supportahan nyo rin mga Aji pumunta dito to para maglaro kami ng gagamba. Enjoy na natin. Shhh, Miko. Sige brother. Sige brother. Lagay mo na dulo lang brad. Ba, ayaw gagamba niya mga Aji, ayaw laro. Pero hindi, maganda lumaro to mga Aji. Same size to. Lamang lang tayo unti sa kaha. Yan na. Uy, yung gagamba natin mga Aji, nyari. Yan na, sumakmal na. Yun lang. Hindi kinaya ng persahan. Barag mga Aji. Lalaro pa rin pala na maganda to. Pero palag mga Aji, palag pareho. Palag naman pareho mga Aji. Basaan to Basaan yung laruan nila. Yun lang brad. Wala na, kinapos na. Hindi, kaya mga Aji, kaya. Kaya pumapalag pa naman yung sa kanya. Yun lang, nagpalaglag talaga. Naku, parang ma-stroke na naman ata to mga Aji. Stroke na naman tong gagamba natin. Tayo pre, lalaro pa. Tayo, kaya pa. Ay, isan na Aji. Akala ko ma-stroke na naman sa mga Aji. Ayaw na. Umuna lang. Pa ba? Hindi pre, hindi na inaano ng YouTube. Yan, pakita lang natin mga Aji. Hindi na natin tuloy to. Pero hindi, subukan natin mga Aji. Subukan natin. Naku, palubat na pala ako. Subukan na natin mga Aji kung lalaro pa to. Kaya pa yan, idol. Subukan ko na mga Aji, harap natin. Kasi may policy din yung YouTube. Naku brad, masyado nang mabagal do pre. Ibabala namin mga Aji, subukan ko lang dito. Wala na kasi mga Aji Hindi na masyado brad, naglalakad pre. Hindi ko na kasi pilit to mga Aji. Gawa ng yung YouTube po. Pag pinilit namin to, kinagat to mga Aji, malaki yung chance na maban kami. Kaya wag natin tuloy to brother. Verdikan na natin to pre kasi, pero hindi gumagalaw pa naman Kaso yun nga, YouTube na mismo kasi ang dadali dito. Yung gagamba natin gumagalaw pa rin naman. Pero ito mga Aji, masyado nang mababagal yung gagamba. Tablayin ko lang ito mga Aji, draw kami ni Alas TV. Kasi yun, pareho kaming finish sa YouTube na ito pag tinuloy po namin. Hanap pa kami ng isa. Sana po supportahan nyo po. Brother, ano masabi mo brother? Salamat idol. Walang problema. Natulog po yung gagamba ko. Pahinga kasi pati yung sa akin naman mga Aji. Ayaw ko lang kasi siyang ipilit. Gawa ng yun nga. Pag sobrang bagal na yung gagamba, wag na po nating tuloy. Hanap ka Brad, isa pa pre, bago tayo malobat brother. Yung walang kagat dito, meron ako dito Subok natin. Ito yun, yung nakalaban naman nun. Ito mga Aji, ito yung nakalaban naman nung Sarhentong pula mga Aji. Yung na-stroke sila pareho, ito yun mga Aji, ito yung isa. Subukan natin kung lalaro pa. Up. Babalik. Yan brother. Abot ba idol? Abot naman pre. Pare-pareho naman kating ng gagamba natin pre. Yan pre. Good size din naman yan pre, di ba? Kaya nga pre, kung medyo alangan ka pre, kung may... hindi, okay lang pre. Okay lang brad. Ito mga Aji. Yan, ito yung na-stroke. Ito brother. Medyo lamang tayo sa katawan talaga mga Aji. Kung galamay, abot naman pareho. Abot to mga Aji.
Lamang tayo sa kaha talaga. Pero parang mas medyo maiksi ang galamay nito, pre. Pansin ko lang, Brad. Mas malaki-laki ka dyan, brother. Titignan ko. Labas mo na, brother. Kasi medyo, yun nga, medyo lamang tayo sa galamay doon. Pansin ko rin. Pero ito, nilabang ko na to doon sa Sarento. Yung unang laban po namin. Na-stroke to. Pero, ayun, sana lumaban. And wag po na sana natin kalimutan, mga Aji. Sabado po. Tournament ng mga vlogger. Sana po makapunta kayo dito. Kahit manood lang kayo, may unting kainan kami. Pagambagan na lang natin, mga Aji. Kung ano yung meron. Okay. Yan ata yung malaki-laki, no? Ba't naputol yung pa sa gilid, pre? Oh, Putol, pre. mga idol. Pero papalag tayo. Ay, kakasama yung pre? Kakasama tayo, idol. Sige. Walang problema. Yan na yung pinakamalaki mo, Brad. Pinakamalaki mo na, pre. Pinakamalaki mo kasi pansin ko medyo mas maliit yung gagamba ng tropa natin eh. Para at least naman kumasakasa naman. Dinasalang ko tayo, idol. Dinasalan mo ba, idol? Yung malaki-laki mo na, Brad. Yung malaki-laki mo na, pre. Pinakamalaki mo na kung meron, Brad. Idol lang talaga. Yan na. Ayan. Ano? Mukhang parang dadalihin tayo. Kailangan, idol. Lah, Ay, gago, ba't nagganyan, pre? nangyari dito. Yun, nangulunto yung gagamba ng tropa natin. Pre, yung pinakakursunada mo na lang pala. Wala, yung malaki niya, mga Aji, biglang nanguluntoy. Ano yun, bro? Nailaban mo ba? Hindi, idol. Yung pinakakursunada mo na lang, pre. Para Ito ano. na lang, idol. Sige, yung kursunada mo na, Brad. Labas mo na, pre. Kursunada mo, pre. Yun, bago ba tayo malubat, mga Aji. Yan. Pakita mo, Brad. Yan talaga. Ito, mga Aji, nakahanap na. Nakahanap na, mga Aji. Ito ba? Yan. Ito yung sa atin, mga Aji. Galamay, katawan, halos identical po. Identical parehong gagamba. Dilaw lang to. Saka may katabaan yung paa talaga. Okay, game. Ayaw ah. Brother, lagay mo na, brother. Yan na, game na. Naku, mali yung kagat ng gagamba natin ah. Naku, Pero finish. dahil- Ayun finish lang. pa rin, ah, Yun pa rin, mga Aji. Lamang talaga sa pigaan yung gagamba natin. O, loko-loko to, mga Aji. Kumagat ng stick. Buti binitawan niya yung stick, mga Aji. Kundi tapos siya dito. Tibay talaga ng gagamba ni idol. Yan, ito naman. Isa pa natin. Na-stroke na to, mga Aji. Naka-recover lang to. Kalaban to nung sarintong pula. Kaya ito, Brad, sa dulo mo, brother. Hindi ko pala nailapit sa camera. Sige, pre, sa likod na, pre. Yan, yun. Ayaw mo kasama. Yung gagamba ni tropa natin, umaatras talaga, mga Aji. Wala na, tumatalon na. Tumatalon na. Pero malaki din to, brother, ah. Ito yung nasipat mong malaki, pre, no? Na, idol. Ito, nadalawahan, mga Aji. Nabilangan yung tropa natin. Last one natin. Sana nag-enjoy pa rin kayo. Wala na, pre. Bumibitaw na talaga, Brad. Naagatan sa tagiliran, pre, no? Gilid, pre. Ayun, no? Yung sa may kaha niya sa likod. Last talaga gagamba ni idol. Wala. Tsumamba lang tayo, mga Aji. Tsamba tayo. And sa content niya naman, tuloy natin to sa content naman ng tropa natin. Ito yung mga Aji, lamang tayo sa taba ng paa. Kasi siniselect ko rin to, mga Aji. Kaya medyo may kalakihan talaga ang paa na ito. Mataba lamang sa persahan to. Yun lang, sana po na-enjoy natin. And yun, supportahan niyo po kami, vlogger ng mga gamba sa Sabado. And Alas TV. Sana mapansin nyo rin. Si mga kanunal natin, pre. Please subscribe din. And yun, God bless po sa ating lahat. Sa kanya naman, content niya naman, maghanap po kami. Yun lang, and thank you po sa laging panonood. Ayan, bro.